Hello guys, good morning. Once again, this is Sir Mia Vlogs. So for today guys, i-update ko kayo doon sa mga organic plants na itinanim namin doon sa aming mini garden sa aming rooftop. As you can see here guys, meron po tayong organic na siling bilog. Ayan po. Madami po yung bulaklak at patuloy po siyang namumunga. Ayan po yung mga bunga niya. It's really nice to see that your plants are getting healthier and more abundant and growing stronger every day. Ayan po, let's focus more. Ito po yung organic na sili po namin. Napakadami po talaga niyang mga dahon at bulaklak at mga bunga. So focus natin guys. Ito po. May dalawa po siyang bunga dito sa kabilang side. Ayan. This is the first one. Ayan po. Then meron din po kami mga iba't ibang halaman dito. Ayan. Then ito po yung second. Ayan. Patuloy po siyang namumulaklak ng maganda. So focus. By the way guys, kaya po siya magandang tubo ay ginagamitan po namin siya ng organic fertilizers. Natural, authentic fertilizers. Kumbaga yung hindi po namin tinatapon yung mga pinagbalatan ng sibuyas, ng bawang, pinagbalatan ng mga gulay, tapos yung mga excess na parts ng vegetables, yung mga pinagbalatan ng lemon, pinagbalatan ng apples, pinagbalatan po ng ang tawag dito yung sayote ng upo ay ginagamit po namin siyang fertilizers. So as you can see po, ayan, maganda na po, marami na po siyang tubo. Ayan po, ayan. Then dito rin po meron din pong sili. Marami po kaming sili dito, guys. Ayan. Then, ito yung pangatlo. Then, dito po, napakataas na po niya. Ayan po. Ito po yung sili po namin. Pang-apat na sili. Ayan. Pansinin nyo, guys. May bunga na naman po. Organic po yung sili po namin dito. The reason why we decided to propagate or plant sili is because napakamahal na po. Napakamahal ng sili po ngayon. Ayan po siya. Marami na din po siyang bunga at namumulaklak po siya ng patuloy. Then dito guys, meron na naman po siya. Nakakatuwa pa yan po, diba? Nakikita niya po, ayun, ang lalaki na po ng pinakabunga niya po. Nakakatuwa lang talaga. Siyempre, you are getting happy and glad because you soon find out that your plants are getting healthier. Ayan po. Then dito po, meron din po kaming talong. Talong. Ayun, namumulaklak na po yung talong po namin. Ayan. Ayan po. So dito po may panibagong sili po na humusbong. Ito po yung talong. Ayan.
Ayan guys. Dito po yung sili namin. So yan po yung aming update doon sa aming itinanim na siling labuyo at siling haba. Salamat po. Until next time, once again, if you like this video, don't forget to like, share, comment, and of course, the most important thing from all is to hit the tiny bell button below so that you'll be notified once I have new uploading videos. Until next time, stay safe and stay healthy.